Alat pa. Gusto tayo sa ano, sa flashlight. Alat, di mo na ano nga, di mo mo nabutangan. Ayoko masaktan. Flashlight. Madali. Ayan. Atan, di ko to kayo. Damit siya. May damit siya? May nakahan, may na. Usad na lang, usad. Yan, usad na lang. Yung tatlo kasi na una nang pinaputo. Yan. Dali. Po, kuya ninyo. Yung lighter mo po. Kuya ninyo. Lighter mo po. Mayroon po kami. Yan. Yan. Dito pa siya. Hindi ako natamit sa. Damit siya. Wala. Kaso. Damit siya. Tanggal. Di ka to. Siya siya. Bayna. Ana lang, usad. Tama na, usad. Yan. Whee! Aray ko pa, tail ko pa. Uwian na yung mga bisita. Depende kung sabay na kanina po na. Ayan, kita lipat kita. Doon ka rin. Uy, sabay na kanina. Binadyaw! Yung na! Sadarin kami bigla mo! Sige sana. Bay! Alin mo? 9! 8! Sabay na kanina si Binjo. Ay ba? Kami naray pa ako sa di gagamit. Nagkaya mo! May nang padung sa kanta. Yo! Laban sila, laban! Kaya tayong nagwagi. Tayong nagwagi.
kayo. Ang sabi na ko di man matulog. Oo. Nanay ni Chinchin. Be! Sana kami. Sana kami. So, ayan, ano po kami ng kwetis si Papa. Ayan, kasama ko si Papa. Na ayan, mangit-ngit. Alat pa, Ano? gusto na yung sa flashlight. Alat di mo na ano nga, di mo man nakutangan. Flashlight. Madali. Ayan. Ito, di ko to kayo. Madami siya. Ay, damit siya? May nakahan, may na. Pwede. Asad na lang, asad. Yan, asad na lang. Yung tatlo kasi na una nang pinaputo. Yan, yan. Daliter. O, kuya ninyo. Kuya ninyo, yung lighter mo po. Kuya ninyo. Lighter mo po. Mayroon po kami. Yan. Iyan o, yan o. Yan. Dito pa siya, dito pa siya. Hindi ako natumit sa. Damit siya. Damit siyang. Wala. Kaso! Ayaw ka, puto ka, tatay, damit siya. Oo. Tanggal. Pero, di ko to, discuss siya. Bay na. Ano lang, usad. Tama, usad. Yan. Whee! Aray ko pa sa tiil ko pa. Aray ko pa sa tiil ko. Naputukan ko sa tiil ko. Daman. Daman. Ako katikot. Dini ka kaya. Ako katikot. Dini ka. Ako katikot.